expect na pamahal. Baila, don't explain too much. Eh, ano na yan? Saro-saro. Nini. Kano mo sa sa'yo yun? Basahon mo saro-saro ang regalo kung kay Isay. Okay, kay Nini. Papaputi. Ano tayo? Buksan mo na, Nini. Ano ba yan? Dali na. Sabay-sabay na si Makabi. Jim! Okay, si Punyong. Punyong. Barbie ko kay Punyong. Barbie. Ay, dokula. O, sige, sabay-sabay ng bukas. Ano yan? Baras ako na nindo yan. Dahil naingatan, minawasak na yan. Mala yung kasunod. Ay, wow! Daraga na! Pag daraga man bagay, hagol eh. Buksan mo. Buksan. Kala ko Barbie. Nasunod ka yan, ginto na yan. Pagsimula pa lang daya. Nasunod pipi na yan. Hindi ka man pagkapot yan, patabak mo ba niya regalo? Tumbler. Gusto na kay Tumblr. O, bagayon dyan, GM. Pailing, ano yan? Ipahiling nindo. Buksan na eh. Let's appoint si Punyong dahil kay Barbie. Ay, kaya Barbie na. Short. Ano yan? Pante? Ay, ano, crop top. Paborito ni Nini. Ay, oh. Ay, partner na crop top. Ay, magayon. Ay, maganda. Bagayan sa imo, Nini. Okay. Siyempre si Timothy. Gumagal si Timothy. Ay, ang pinakasadit. Ay, hagol mo na yung pinakasadit. Pinakasadit din ang balot. Pinakasadit kasi siya din. Ay, ang cute! Madali asaditan ni Bibi. Nagurang na. Nakula pa? Okay, sunod. Sa mga pangit kuntuga. Yan. Sige. Yan. Ano man daw ini? Wasak ko na yan. Wasak na yan. Kaya ko maisip ko tama rin. Puta na, bestida. Maghahagol na. Ay, magayon Nini. Punda? Ano ni Punda? Ay, kala ko Punda. Okay, thank you. Sunod sa mga Gurang-gurang. Ay! Julani pa, ato bang umanig di sa imo? Dito. Yan, Louis Vuitton. Ay! Louis Vuitton! Louis Vuitton! Ay, ayop! Louis Vuitton! Ano ba yun sa imo pa? Pailing mo short! George. Pailing mo saro-saro! Ay, may bag din. Paras kami ni Aris bag. Ay, bagay sa imo, taputi. Louis Vuitton. Hindi ko alam kung kasi yan sa imo. Garo, ang pinakamahal kay mama. Shein pati. Hindi ko alam kung kasya. Pero Kasya yan, kasya. Sulutan mo na ma. Maganda baga, o bagay sa imo. Maganda baga, oh. Opa! Ganon. Okay, yan lang. Hindi ko nabilang. Sa akin na lang bibigay ko. Maganda ang bag mo ma, oh. LV. Louis Vuitton. LV. Para kanya mayaman ka daw. Bagayin ba kasi bato mo? Bagayin si bato mo, bagayin sa imo. Shiin yan. Tapos nakaginto ka pang kwintas. Isa diri kang bangko. Cute naman ang damit ni Baby. Ayun lang, mayo korta. Ayaw korta rin tata oh. Dapat yan, may laman yan. Laka ito kay Nini. Ma, ano man, tinda ko amo. Sukat mo. Ay, kaya maganda ni sa Pagayon nga ni
bagay na bagay yan sa imo. Green pati. Ano yung green? Ayun nga ni. Pang ano talaga, pang edad, may edad ang design niya. Karakana! Sige na, karakana na. Sa imo ilang ko magsaba. Teklopon mo po nyo, kailangan mo sa ibabaw. Lama sa badaan mo. Sa ibabaw. Ang ganda oh. Sa imo kay Ninik, ano, crop top. Yan man na gusto kay ni Ninik, crop top. Bagay sa imo Nini ang kulay. Ay, si ipak kay ni Jim. Pira ini. Dua lang ni. Dua lang. Hoy! Jim! Jim! Dua lang ni. Iyo. Short tsaka ano? Short partner. Karakana, karakana. Kanan yun yan. Dan naka-videoan mo gamos. Maug mga. Binibibi, nakaharap ako dito. Daling, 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 daling. Sino siya? Ang lakas ng dating, ang lakas ng dating, ang lakas ng Sino siya? Ang lakas ng dating. Yotoy, may plato. Review. JM, may bukas pa JM. Ano yung New Year? Abunin po nyo nga regalo ko, Barbie daw yung nalunod pa rin. Expected niya na yun eh. Pag-abot ni Cardo, bako din dara. Pwede na Barbie. Sabi mo baga, Gusto niya din crop top. Ano nga? gusto mo din crop top nyo? Taga na ako ma-wine lang ako tapos ano. Sabi mainom. Yung ano, mainom din nani kami. Mainom mo na lang doon yung ano oh. Kumakan na muna kamot ako, di ako makakan. Pulutan lang at tapos whiskey. Diet kami. Hoy, tinidor. Hamag na ninyo Si GM Garuman, ini may bukas pa GM. Ay, yun talaga. Tinitira niya si ano. Crispy pata. Mana? Ay, ito. Baray nga niya, bang nagluluta ka, dahil mo na ipik para tira, duman. Saraw niya ni Jim. Sasya ng prito pa yan. Hoy ma! Ano na ka nagkakakan? Aram mo kung bakit niya nagpupungot. Nakaharap siya, dahil man siya pinapakakan. Pobre na gano'n tao yung mga ipapayon. Bawal kasi. Bawa mo. Pakakanon kasi. Abo yan kaya natatali siya. Kanino yan? Leo. Na, ayaw dyan. Pagwawala yan. Papanoodon kasi siya. Sino bebe po? Sino po? Ayaw dyan. Di na. Arga na ni Papa. Arga na ni Papa. Kumusta yung lipan? Dito tayo, magsama tayo. Kaya kayo? Barbie ko daw. Dinito na lang sa ago. Di ba Ininit man lang talaga yan. Kung may microwave, mabilis yan. Oy, magkakan ka mo pansit. San New Year ba? Ang birthday. Ang paba na. Ayaw nga pala yan. Long live. Baka kan din, masubo din ako na tiyan. Inot na kamuta. Nagbibideo pa ako.
Kasi di niya gusto si regalo. Kaya crop top. Gusto kaya niyo po yung mag-crop top din. Huwag niyo ako makapansin ha. Busog Hindi ako ako. yung kaya. Kakantang pansit, sabi ni Julia. Ano ini? Ay, Ganyan ko pa namin nahihiling. alin. Kumakaning pansit ka mo. Siram yan. Ano yan? Prutas yan. Anong apo dyan? Prutas. Ay, ano nga yung pangalan? Bakong pupas? Antonio Kiras. Magkakatang pansit na talong live yan. Sabi niyo po yung doon sa mga ano, parang binta event. Antonio Kiras. Ano ang hotdog? Anong simbolo? Ante Kiras, Long Antonio. Uy, ano? So kanya yan tapos ko kumelon. Aram sam. Oh. Hindi ka din nakakapasok. Aratan man ma. Ay, magulpi ako kakan. Sarong kawali yan. Sabi daw. Hindi mo, nagtatamkulugod si Puno. Ang kanyang, may kanyang crop top. Trangkaso yan. Aram mo kung ano kang nakabughat sa itong pagparakanta mo sa hapon, napakusog si busis mo. Kasi 5 months pa lang ang aki mo, burughaton ka pa talaga. Bawal din nga ni dyan ang ano. Dahil naman kasi mga ugat mo sa likod sa ano, tangtang. Saka bawal din yan ng hadok. Git ka lang. Paano ka din? Buldo. Dahil si pagparakanta mo yan sa hapon, na ano ka. Ay, video din pala naman. Agol pa simple ang video na yan ha. Garo ka, Time lapse yan. garo kasi ano si Wamonet. Nakatago ang Dikit-dikit lang din. Natulog. Saka mga tinitira ng G mga main course. Bumaliligo. Tata. Paborito niya kasi yan. Buko. Kumaan ka po ng hotdog para maglabot ang tisot mo. Ayok. Dapat pati mo. Nag-ama. Lila. Ulan. Maria. Dahil yan pa ka naman ha! Bawas na na dyan. Papakulong na ka dyan! Ano niya sa pizza dos? Ito sa video, nag-aanggutan ka mo. Gawin ano? Puta sa pizza dos yung kakan. Ay, sa pizza dos. Pagalit ko. Dahil mo ninita baka madilatan ang ano mo ha. Kinakakan mo na mong ikos Maynila yan. May ano din yan. Siraman si Pansit. Sinauga. Sa Maiwal pa din yung hugasan sa 2024. tagang-aga na lang yan. Taragal na ang tao. Bugong-bong! Matuan! Ano nito may bawas ng marshmallow?
Di naman nagbawa. Kumuha ka na. So, siyang nasa plato muna. Teknik minin niya nini ka to. Naku, ako nga. So kaya naman nailing kaming bawas, pero kami nagbawas. Hindi, sabag kami nagsinaka. Mamukay na dati bariya mo. Ate Maria. Tapos bisirang pa din ang bariya. Bebe? Kanya. Ngirit pa si Bibi. O, pag ngirit ka itong mga ano sa Bibi, ngirit pa si Bibi. Turog na garo yan. Ayo. No, di naman habang puro ni Lula. Disay? Diba? Mama, nagkama na bugang na fireworks. Doon sa may Ano? fireworks. Fireworks. Spelling fireworks. D-A-Y. Five. Five. Si Pai ano, Pai Miyo. Ganun ba ka Pai Miyo yan? Ito ko ba? Ano kaya? Turbo. Turbo ni Lula. Let's try some new movies. Yes, yes. Ano? Balik ka? Count me in. Two, two, Jumping, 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 jumping. Now let's stop. Now let's stop. Let's play a train game. Choo choo. Anong lasang arak na? Iban mo no? Walking, walking,